Sige, pangingol din, pangingol. Meron po yung bunga, tapos huhukayin natin yung bunga, nandun yan dito sa ilalim yung mga sa inyong lahat. Welcome back again to my channel, Jefferson Kang. So sa araw na ito po guys, nandito ako ngayon sa aming bukirin, kung saan ito na po yung nakasanayan na pamumuhay ng aking mga magulang o si mama at si papa. Sa araw na ito ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gawain namin dito sa bukid, yung mga trabaho namin o mga pananim namin na pinatukunan namin ng income. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko guys para updated kayo sa mga videos ko tungkol sa aming pamumuhay dito sa bukid at sa pamamaraan namin. So salamat po guys at sana panoorin niyo po ang aking video.
So ito po yung pichay. Ito po yung mga pichay dito namin. Kukunin ko yung mga damo guys para mas lumago yung pichay. So ito po yung tinatawag dito sa bukid na Karlang. Ayan po. Nangungunod po yan. Meron po yung bunga. So ang bunga niyan nandoon sa lupa. Huhukayin pa yung bunga niyan. Yun ang tinatawag dito sa amin na Karlang. So ito pa po yun, mga puno ng Karlang. Yan. Ito po, meron po yung bunga. Tapos huhukayin natin yung bunga. Nandun yan dito sa ilalim yung mga bunga niyan.
Ito po yung linuluto namin karlang pag wala kaming bigas. Ayan. Marami po yung puno dito. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan po yung mga puno. Marami yan dyan. Ang ito parang sigyan pa kami. Ah, napilit yun? Pangigay pa. Pangigay ba? Dawan yung lakini. Hindi ka rin. Ay, man lagi mabukag naman. Nung!
Sige, pakinggan din, pakinggan. Sige, apa yang pakinggan? Abete, pakinggan ba? Para Tulo na natin, tulo na. Ikaw na tiyo. Pakinggan na tiyo. Sarang pinig. Ikaw na. Pakinggan. Pakinggan na iti. Malat na pa. Hi guys! Dami dito guys, oh. Yan guys. Yan, kinuha namin yung lansunik dito guys. Pero kinagat kami ng lampinig dito. Daming lampinig dito. Taas. Kaya yung mga lampinig na to. So yan po, sinusunog po namin yung mga damo na tuyo na para mag-extend kami sa pagtatanim ng sibuyas. Ayun, yung sibuyas na yon i-extend namin siya dito banda. Ayan. Magtatanim kami dyan ng sibuyas, kaya sinusunog namin.
So dito po guys nagtatapos yung video ko at sana po panoorin nyo. Ito po yung buhay ng mga magsasaka dito sa probinsya. Ayan. At subscribe nyo din ako para updated na kayo sa mga bago kong videos tungkol pa rin sa pagsasaka o pamumuhay ng mga magsasaka dito sa probinsya. Ayan.